Alam mo bang may isang Pinoy ang pinaslang ng mga katutubo sa Amerika noong unang panahon? Isang sibat ang tumama sa kanyang dibdib na kaagad niyang ikinamatay. Wait lang, if you do not understand Tagalog or speak Tagalog, you can check out the link up here or down below for the older English version of this video. Now back to our topic. Mabuhay o sa Kapampangan, luwid kayo. Ang buwan ng Oktubre ang siyang kinikilalang Filipino-American History Month dito sa Estados Unidos. Pagkat ayon sa opisyal na kasaysayan, ang mga naunang tao mula sa kapuluan ng Pilipinas na dumating sa lupaing ito ay ang mga Luzones Indios na dumaong sa Morro Bay noong ika-18 ng Oktubre taong 1587. Pero ano nga ba talagang nangyari sa kanila? Bakit at paano sila napadpad sa hilagang baybayin ng California? Ang pinakasikat ngunit maling akalang kwento na pinapaniwalaan ng karamihan ay pawang mga slaves o alipin ang mga Luzones Indios na ito. Sila daw ay tumakas sa mga barkong Kastila o galyon ng mga Kastila upang takasan ang kalupitan ng mga mananakop. O di kaya naman sila ay mga alipin sa ekspedisyong Kastila ni Pedro de Unamuno. Pero ano nga ba talaga ang kanilang kwento? Sino nga ba talaga ang mga Luzones Indios na ito? Ayon sa mga surviving records ay may humigit kumulang 8 naitalang Luzon Indios sa ekspedisyon ni Pedro de Unamuno. Ngunit hindi na isulat kung ano ba talaga ang kanilang mga pangalan. Ayon din sa aking pananaliksik, ang mga Luzones Indios na ito ay maaring mga Kapampangan. Pagkat noong panahong iyon ay madalas gamitin ng mga Kastila ang tawag na Naturales de Luzon o Luzones Indio upang tukuyin ang mga tinatawag natin ngayong Kapampangan. Ang mga Kapampangan din kasi ang pinakamalaking ethnic group o nasyon sa wikang Kastila na may pinakamalaking bilang ng populasyon sa Luzon noong panahong ito. Mula Ilog Pasig hanggang sa Luok ng Kasiguran sa probinsya ngayon ng Aurora. Ang mga sinaunang Kapampangan din kasi ay magagaling na mandaragat na madalas gamitin ng mga Kastila sa kanilang mga ekspedisyon at digmaang dagat. Karamihan din kasi o halos 3/4 ng hukbong dagat ng mga Kastila sa Pilipinas noong mga panahong ito'y pawang mga mandaragat at mandirigmang Kapampangan at hindi ang mga puting Kastila. Kaya naman ang mga Luzon Indios na naglayag kasama ni Pedro de Unamuno ay hindi pawang mga alipin lamang. Sila ay mga bihasang mandaragat na malaki ang naitutulong sa paglalayag ng mga Kastila sa kalawakan ng karagatang Pasipiko. Mahalaga ding tandaan na bagamat sumasailalim sa bandila ng mga Kastila, bagamat ito'y kinikilalang barkong Kastila, ang mga tinatawag nating Manila Galleon ay pawang gawa sa Pilipinas na pawang pinapatakbo din ng ating mga ninunong manlalayag. Dapat ding tandaan na simula pa noong 1565 ay may mga Indios de Visayas na o katutubo ng Kabisayaan na din na katuwang ng mga Kastila sa paglalayag sa karagatang Pasipiko. Ano nga ba talaga nangyari sa mga Luzones Indios sa Morro Bay? Ano ang kanilang kwento? Una sa lahat, sila hindi pawang mga alipin lamang na nais tumakas sa kalupitan ng mga Kastila. Sa katunayan, sila ay pinadala mismo ng mga Kastila upang maging unang tulay sa pakikipag-ugnayan sa mga katutubo ng hilagang baybayin ng California. Ang isang dahilan kung bakit sila ang napiling una makipag-ugnayan sa mga katutubo ay dahil sa kulay ng kanilang balat. Ang mga Luzones Indios ay kayumanggi kahalintulad ng mga katutubo ng Amerika. Kaya naman naisip ng mga Kastilang mananakop na higit na mapapadali ang pakikipag-usap sa mga katutubo kung kahalintulad nilang kayumanggi ang unang ipapadalang mensahero. Ang isa pang dahilan ay mas mahalaga sa mga Kastila ang buhay ng kapwa nila puti o Kastila. Kaya naisip nila na kung sakali mang humantong ito sa karahasan ay mas mainam nang ang mga Luzones Indios ang masaktan o mapaslang sa halip na kapwa nila Kastila. At yun na nga ang mga sumunod na mga nangyari. Sa ikatlong araw ng kanilang pag-e-explore o pagsisiyasat sa kapaligiran ng Morro Bay, ang mga Luzones Indios ay mainit na tinanggap ng mga katutubong tribo ng hilagang California. Malugod at mapayapa nilang sinalubong ang mga Luzones Indios, kaya naman naisipan na rin ng mga Kastila na bumaba na rin ang kanilang barko. Subalit sa pagdating ng mga Kastilang mananakop ay bigla na lamang sumiklab ang kaguluhan. At sa marahas na laban ng hatid ng mga mananakop na Kastila ay may 2 tao ang napaslang sa kanilang panig, isang Kastila at isang Indio ng Luzon. Isang sibat ang tumama sa dibdib ng nasabing Luzon Indio na kaagad namang kumitil sa kanyang buhay. At dahil sa madugong labanang ito ay mabilis ding napaatras o napaurong ang mga Kastila sa pagsakop ng hilagang California. At matagal-tagal rin bago sila nanumbalik sa bahaging ito ng daigdig. At sa kanilang pagbabalik noong 1700s ay katuwang na naman nila ang mga Luzones Indios de la Pampanga sa pagtatayo ng mga unang misyon o mga bayan at lungsod ng California.
Ang pagdaong ng mga Luzones Indios sa Moro Bay ay naganap may 1 siglo bago pa man ang pagkakatatag ng unang 13 permanenteng kolonyang Ingles sa Amerika. Mas nauna man sa Amerika ang ating mga ninuno kesa sa mga Ingles o Kano ay dapat nating tandaan, pahalagahan at igalang ang mga karapatan ng mga katutubong tribo ng kontinenteng ito. Pagkat katulad natin sila'y naging biktima rin ng mga mananakop. At higit din silang nagdusa sa ilalim ng imperialismo. At hanggang dito na lamang muna sa ngayon. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe. At kung gusto nyo akong tulungan gumawa pa ng mas maraming video katulad nito, suportahan lamang ang aking Patreon o bumili ng aking libro. Abangan nyo na rin ang aking bagong sinusulat na aklat tungkol sa mga Luzones. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, kita-kits o sa Kapampangan, Bikitix!